Today is November 20. It's a Friday. And punta akong Kaybiang. Kita nyo naman sa title, ano? Sana pwede na. Actually hindi ko alam kung may checkpoints pa. So susugal tayo. Pero may dadaanan lang ako sa Imus, Cavite, bago ako dumiretso ng Kaybiang. Sana wala traffic masyado kasi may trabaho pa ako. Friday ngayon eh. Kailangan ko bumalik agad sa bahay. Ay, shucks, I'm over the speed limit. Look at that. Beautiful. Grabe, after ng sunod-sunod na bagyo, no, dito sa Pilipinas, biglang ang ganda ng weather. Malapit na rin mag-Christmas, so medyo malamig na. Hindi na masakit sa balat yung araw. Tapos yan, kulay blue yung tubig, oh. Medyo amoy isda nga lang dito talaga. Alright, so andito ako ngayon sa paanan nung ng bundok bago mag-Twisties papunta sa Kaybiang. Wala naman ako nadaan ng checkpoint. So pahinga muna, stretching bago mag Okay, sige, sabak na tayo. Alright, let's do this. So yung Kaybiang tunnel, parang wala naman talagang masyadong makikita doon, ano? Yung pinupuntahan ko talaga dyan yung scenery papunta at saka pagkatapos ng Kaybiang tunnel. So papunta, ito puro bundok, ganda yung daan, medyo malamig. Ang maganda, pagkatapos naman ng Kaybiang tunnel, nasa nasugbu ka na, kita mo na yung dagat. Ayan, mga nagbibisikleta. Para mga 5-6 years ago, nagbisikleta rin ako hanggang dito. Siyempre may mga kasama ako, no? Grabe, pasubo kami doon. Pulikat galore. Puerto Azul, ang beach ng 90s. Yung mga pag may mga comedy na pelikula, laging may may dance sequence lagi yung pamilya, yung mga lead actors or yung barkada. Pag may dance sequence sila sa pelikula, dyan sinushoot yun. Bagal tayo dahil mag-overtake. Alright. Look, press, roll. Okay, di pwede atakihin. May mga bikers. Alright. Grabe, naalala ko nung una akong pumunta dito sa Kaybiang ng dala ko tong si Zoe. Ang dami kong mga close call sa mga curve. Sobrang wala pa akong alam nun na mga technique. Lagi ako nagpa-panic brake. So okay rin tong training makitid mga kasi dito daan walang shoulder, so isang lane lang talaga. Pag sumobra ka, goodbye. Look, press. Alright, pwede na. 60-60 na takbo sa mga turn. Uy, ito yata, dito ako muntik yung overshoot nun. Sharp turn daw, downshift,
slow, look, then press. Alright, counter steer. Wala pa akong konsepto na ng counter steer. Downshift. Isa pa, tingin sa pupuntahan. Alright, pwede na. Masaya na ako doon. Ayan, nandito na ang tunnel. Ayan, may mga turista, tapos pipicture sila sa tunnel. Ayan. Tapos bobombahin nila yung mga muffler nila dito. Gawin ba natin? Should we do it? Let's do it. Alright, yun lang. Ayan, nasa likod ko may mas maingay. Tapos hindi talaga ako humihinto dito sa tunnel mismo eh. Doon ako sa bukuhan, yung may view ng dagat. Ayan, nakikita nyo na yung dagat. So ito yung bukuhan na pinupuntahan ko. Dati wala pa tong semento na yan na parang viewing deck. Ano lang to, baro talang kubo lang to dati. Syempre hindi uso ang ano dito, no, mga COVID protocols, ano. So ingat lang tayo. Tingnan mo yung mga bata, hindi natin alam kung alam ba nilang may COVID, ano. So tayo ang mag-adjust. Tay, isa pong buko. Malawag lang, sir. Oo, sige, malauhog lang. Ayan ang dagat. Nakakuha na natin ang ating buko fix. Ayan na mga bata. Fist bump na lang. Fist bump. Larga na ulit. So tuloy-tuloy pa yung ano dito, Twisties. Actually sulit talaga dayuhin tong Kaybiang eh. Nabawasan pa yung traffic dun sa ano, sa Imus, Cavite, tsaka sa Naik. Ayan. So pauwi, ikot lang tayong Tagaytay, and then Skyway na tayo pauwi. Look at that, beautiful. Bakit mo bibilisan, di ba? Eh gusto mo nga mag sightseeing. Grabe, solong solo yung daan. Oops. Kotse dyan. What are you doing? What's happening? Nag-aaral? Nag-aaral mag-drive. Hindi, pagbigyan natin. Alright, sige. Medyo boring na yung daan eh. Balikan ko kayo mamaya kung may checkpoint. Alright, tada. Malapit na ako sa Tagaytay guys. Wala naman ako nadaan ng checkpoint. So good news. Good
yung mga gumagawa dyan ng Tagaytay Kaybiang Loop. Pweds na ulit. Wala naman ang pakay sa Tagaytay. Gusto ko lang madaanan yung ano, yung Calax pagbaba. Pero maubusan akong baterya eh. Baka hindi ko na mapakita sa inyo. So I guess I'll end my video here. Thank you everyone for watching. Ride safe everyone. Stay safe. Alright, peace.